Hindi ako mahilig magsabi ng I love you. Hindi dahil hindi ko kayo mahal, kundi dahil hindi ako naturuang magsabi nito. Lumaki ako sa bahay na ang pagmamahal ay hindi sinasabi. Hindi ito pinapakita sa yakap. Hindi ito naririnig sa salita. Ito ay nakikita sa pawis, sa pagod, sa tahimik na pagsasakripisyo. Ang tatay ko, hindi ko narinig magsabi ng mahal kita. Pero gabi-gabi siyang umuwi na may dalang pagkain. Kahit minsan, alam kong hindi siya nakakain sa trabaho. Hindi siya nagkukwento. Hindi siya nagrereklamo. Tahimik lang. Akala ko noon normal lang yun. Hanggang sa naging ama ko. Doon ko naintindihan kung gaano kabigat ang katahimikan. May mga gabi na nakahiga ako sa kama katabi kayo, pero gising pa rin ang isip ko. Iniisip ko kung sapat ba ang kinikita ko. Kung may mangyari sa akin bukas ano ang maiiwan ko sa inyo. Hindi ko man sabihin pero takot ako. Takot akong hindi sapat. Takot akong hindi ko maibigay ang buhay na deserve niyo. Kaya minsan kapag pagod ako at hindi ako nagsasalita, hindi yon dahil wala akong pakialam. Iyon ay dahil iniisip ko kung paano pa ako magiging mas mabuting ama. Kapag tinatanong mo ako kung okay lang ba ako, madalas ang sagot ko, kahit hindi. Hindi dahil nagsisinungaling ako, kundi dahil ayokong dagdagan ang iniisip mo. Bilang ama, pakiramdam ko responsibilidad kong apuin ang bigat. May mga pagkakataon na gusto kong sabihin, pagod na ako. Pero hindi ko magawa. Dahil sa isip ko kapag ako ang bumigay, sino ang sasali? Kaya pinipili kong manahimik. Pinipili kong itago ang kaba. Pinipili kong umiti kahit may iniisip. Kapag umuwi ako at nakikita kitang masaya, yon ang pahina ko. Hindi ko kailangan ng medalya. Hindi ko kailangan ng papuri. Ang kailangan ko lang ay makita kang maayos. Minsan naiisip ko na intindihan mo kaya ako. Kapag hindi ako expressive, kapag hindi ako sweet, kapag hindi ako vocal. Naiisip mo kayang mahal kita. Kasi sa totoo lang lahat ng ginagawa ko para sa inyo. Kapag hindi ako bumibili ng gusto ko, dahil inuuna ko ang tuition mo. Iyon ang I love you ko. Kapag mas pinipili kong mag-overtime kaysa magpahinga. Iyon ang I love you ko. Kapag tahimik akong nakatingin sa iyo habang natutulog ka at iniisip kung paano kita poprotektahan sa mundo. Iyon ang I love you ko. Hindi ako sanay sa lambing. Pero hindi ibig sabihin wala akong nararamdaman. Sa totoo lang mas malalim lang ang emosyon ko kaysa sa kaya kong sabihin. May mga pagkakataon na naiinggit ako sa mga ama na expressive. Yung kaya nilang magsabi ng "See, proud ako sa iyo" nang walang pag-aalinlangan. Ako, pinipili ko na lang mag-nod. Magtapik sa balikat. Pero sa loob ko sumisigaw ako ng ang galing mo. Hindi ko lang alam paano ilabas. Siguro dahil sa mundong kinalakihan ko. Ang pagiging lalaki ay pagiging matatag. At ang pagiging matatag ay pagiging tahimik. Pero alam mo ba ang totoo? Nakakapagod maging matatag palagi. Nakakapagod magpanggap na hindi natatakot. Nakakapagod maging haligi na walang sandalan. May mga gabing gusto ko rin may magsabi sa akin, okay lang magpahinga. Pero hindi ko rin hindi. Dahil sanay ako ang nagbibigay. Hindi ako marunong mag-I love you. Pero araw-araw, pinapakita ko. Sa pagbangon kahit pagod. Sa pagtrabaho kahit may sakit. Sa pagngiti kahit mabigat ang dibdib. Hindi ko man masabi ng madalas pero mahal na mahal kita. At kung darating ang araw na maintindihan mo ang katahimikan ko, sana makita mo na ang bawat desisyon ko ay ginawa dahil mahal kita. Hindi perpekto ang pagiging ama ko. Marami ako. Pagpupulang. Marami akong hindi nasabi. Marami akong hindi na iparamdam. Pero isang bagay ang sigurado. Hindi ako titigil. Hindi ako susuko. Kahit hindi ko masabi ang I love you araw-araw. Ang puso ko ay laging para sa iyo.
At kung balang araw matutunan kong sabihin ito ng malakas, gusto kong marinig mo ito ng malinaw. Mahal na mahal kita. Sa paraan man na tahimik pero totoo.